ay dadalig sa kapagayan. Alleluia, Alleluia. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. ang pag-apala ng ating Paningso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pipagkaisahan ng Espiritu Santo na way, sumayin lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa Merkulis tayo ng ikaapat na linggo ng Pasko ng pagkabuhay muli ng ating poong Isus Nazareno. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pamansang Nambana ni Isus Nazareno. Ang mga intensyon isa sa atin sa pamamagitan ng live streaming, pro facebook live, youtube, x at iba pang social media dito sa ating bansa at iba ibang dako ng mundo ang mga intensyon ng mga na posting ng mga chapels, groups at communities. Idadagdag natin ang ating intention para sa kapayapaan sa buong mundo lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid sa gawa ng mga apostol ay pinapahayag na pinalaganap na ang paghatid ng mabuting balita ng mga apostol kasama na ni Bernabe, Apostol Bernabé, si, si Saulo na maging Pablo sa pagpapahayag ng ibanghilyo ng ating pong Jesus Nazareno na nabuhay maliit sa ating Ebanghilyo ni San Juan. Ipinapahayag ng ating Panginoon na siya at ang Ama ay isa. Ang nananalig sa Kanya ay nananalig sa Ama na nagpadala sa Kanya. Ang ating panampalataya ay may batayan sa ating pananalig sa ating Painong Isus na sarino at kung paano natin ito isinasabuhay. Ngunit sa mga sandali na dahil sa ating karupukan at kahinaan tayo nagkasala, aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga kapangyarihan Diyos at sa inyong kapatid na lupa akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya nasamo ko sa mahal na Virgen Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at, at sa, inyong sa inyong mga kapatid, mga kapatid na ako ay sa, sa Panginoong ating, ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, para sa mga nananalig, ikaw ang buhay. Para sa mga nagpakumbaba, ikaw ang kadakilaan. Para sa mga banal, ikaw ang kapalaran. Paunlakan mo ang aming mga pagluhog upang ang mga nananabik sa mga ipinangako mong kaloob ay laging magkamit ng iyong kasaganaang lubos sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa hanggan. Amen. Magsigup po muna ang lahat. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, lumalago at lumalaganap ang salita ng Diyos. Sina Bernabe at Saulo ay bumalik buhat sa Jerusalem nang maganap na nila ang kanilang tungkulin at isinama si Juan na tinatawag ding Marcos. May mga propeta at mga guru sa simbahan sa Antioquia Kabilang dito si na Bernabe, Simeon na tinaguriang negro, Lucio na taga Serene, Saulo at Manaim, kababata ng tetrarkang si Herodes. Samantalang sila'y nag-aayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, Ibukod ninyo si at Saulo. Sila hinirang ko para sa tanging gawaing inilaan ko sa kanila. Pagkatapos nilang magayuno at manalangin, ipinatong nila sa dalawa ang kanilang mga kamay at sila pinayaon. Kaya't bumaba sa Silesia, Sina Bernabe at Saulo, na ng Espiritu Santo at buhat do'y naglayag patungong siyepre. Nang dumating sila sa salamina, ipinahayag nila ang salita ng Diyos sa mga sinagoga ng mga hodyo roon. Kasama nila sila Juan Marcos bilang katulong. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. O Diyos, pagpalain kami kahabagan. Kami, Panginooy, iyong kaawaan. O pang sa daigdig, mabatid ng lahat, ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Purihin ka nawa ng lahat ng tao. Purihin kanila sa lahat ng dako. Ang lahat sa amin iyong pinagpala naway igalang ka ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Magsitayo po ang lahat. Oh,

Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, malakas na sinabi ni Jesus, ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. At ang nakakita sa akin ay nakakita sa kanya. Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan upang hindi manatili sa kadiliman ang nananalig sa akin. Kung mapakinggan ni naman ang aking mga salita, ngunit hindi niya tuparin ang ito hindi ko siya hahatulan. Sapagkat naparito ako, hindi upang hatulan ng sanlibutan, kundi upang iligtas ito. May ahatol sa sinumang magtakwel sa akin at hindi tumanggap sa aking mga salita. Ang salitang ipinahayag ko ang hahatol sa kanya sa huling araw. Sapagkat hindi ako nagsalita sa kanang sarili ko lamang, kundi ang amang nagsugo sa akin. Ang siyang nagutos kung ano ang aking sasabihin at ipahahayaw. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya ang ipinasabi ng Ama ang siyang sinasabi ko. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating pong Isus na sarino na nabuhay muli. Nasa Merkulis tayo ng ikaapat na linggo sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoon. At ang atin pong mga pagbasa ay tungkol sa pananalig. Pananalig ang pagbibigay tiwala, ang pagsampalataya, ang pagtanggap. Ito yung pinakamalaga na bahagi ng pagkatao. Maging tao tayo kapag ka may pananalig. Sa salitang Hebreo, ang pananalig ay hamen. Na kung saan tayo ay nagsasabi na nanalig ako, hamen. Sa salitang Hebreo, na nasalin, at sa salitang Grego, na nagsalin sa Hebreo, ang salitang pananalig ay pistibo. Kay po sa ating Ibanghilyo ni San Juan, Kapitol 12, verso 24, ganito po ang sinasabi. O Pistibon is imi, O Pistibi is imi, ala, is ton, pims, santa, mi. Sa ating salita, ang nananalig sa akin ay hindi nananalig sa akin bagkos nananalig sa nagpadala sa akin, Pim Santa. Kaya po sa Latin, ay ganito po ang pagkasabi, Ki credit in me, non credit in me, said in iom, we miss me. At dito pala, pagtingnan natin, na ang pananalig ay hindi lang pananalig kay Kristo pong Isus Nazareno, pananalig sa Diyos na Ama. Anuman ang buhay, anuman ang salita o mensahe ng ating Panginoon na tinatawag nating ibanghilyo, hindi ganang ibanghilyo at salita dahil sa ating Panginoon, bagkos galing sa Diyos mismo kay Adonai Yahweh. At dahil dito, atin pong napakinggan sa ating unang pagbasa. Sa gawa ng mga apostol, Kapitulo 12, Beso 24, hanggang Kapitulo 13, Beso 5, na kung saan ibinukod na ang mga apostol upang sila ay magpahayag ng salita ng Diyos. At si Saulo, na maging Pablo, ay kasama si Bernabe upang kanyang dalhin ang Ebanghelyo o ang salita ng Diyos sa mga puok na tinatawag na mga lugar na mga hintel. Ito po yung mga, mga bansa na hindi na ituring na mga bansa na hinirang ng Diyos. At ang mga tao doon ay hindi po mga hudyo. May mga hudyo pero hindi lahat mga hudyo. At ang mabuting balita, hindi lang ipahayag sa mga hudyo, ipahayag sa lahat. Na ibig sabihin, ipahayag din sa mga intel. Kaya ito yung paraan na kung ang nananalig, ang nananalig na tao, ang una niyang misyon ay magpahayag sa salita ng Diyos. Hindi lang pagpahayag na sasabihin, ipahayag sa buhay, ipahayag sa magandang uliran o halimbawa ng kanyang buhay. Kaya ito yung sabi pa sa ating Salmo 66, ang pagpupuri sa Diyos sa lahat ng tao ay buong buo na pagpupuri. Kaya po sa ating ibanghilyo ngayon, sinasabi ng ating Panginoon na mayroon po tayong ma apat na bahagi. Ang unang bahagi, versilo 44-45, ito yung tungkol sa pananalig ng ating Panginoon na pananalig din ng Diyos na Ama. Ang versikulo 46, ay nagsabi na mananalig tayo sa salita na sinasabi ng Panginoon sa salita ng Diyos dahil siya ang liwanag o siya ang ilaw na ang lahat ng mga karimlan sa mundo ay mapawi na. Versikulo 47 hanggang 48, kapitulo sa Ebanghilyo ni San Juan, ito yung pangatlo na bahagi, sinasabi ng ating Panginoon, hindi siya pumunta rito upang hatulan ang lahat na hindi mananalig sa Kanya. Ang paghahatol ay dipindi sa tao. Sapagkat napahayag kung tayo ay tumanggap sa salita ng Diyos, tayo'y magkaroon ng magandang ukali, magkaroon ng magandang salita, magkaroon ng magandang gawa. Ang ibig sabihin, buong-buong pagkatao natin ay maging mabuti na. Kaya yun yung pagpahayag na dala natin ang liwanag ni Kristo. Sapagkat kung ikaw ay nagsalita tungkol sa Ibanghelyo, pero masama naman ang ugali mo, ang dala mo ay karimlan, hindi ang liwanag. Panglima, versikulo 49 hanggang 50, ito yung sinasabi ng ating Panginoon na ang ginagawa niya ay pagtupad lang sa utos ng Diyos na Ama. Na ang ibig sabihin dito, ang Diyos na Ama at ang Diyos na Anak na ating Panginoong Isus na Sarino ay isa, hindi iba. At kung tayo ay nananalig sa ating Pong Isus na Sarino, nananalig tayo higit sa lahat sa Diyos na Ama na nagpadala sa Kanya. Kaya, ano ang kasunod sa pananalig? Hindi lang na pagtanggap sa sinasabi o tinuturo ng ating Panginoong na Sanino ang, ang pananalig ay makikita sa ating pagbalik loob. Kung tayo nagbabago at ang ating pagbabago ay para sa kabutihan at upang gagawa ng mabuti para sa ating kapwa. Ito yung pagbabago na panawagan sa mabuting balita. At pangatlo, na hindi lang po ang pagbabago ay ating sarili, atin ring ibahagi, sapagkat ang pananalig na ating ibinahagi sa iba ay pananalig na uunlad sa ating mga puso at sa ating kalooban. Sapagkat ang tinatago natin na pananalig, pinipersonal natin, hindi po yan uunlad kinakailangan na ibahagi, kinakailangan na ipahayag sa iba. Kung gaano tayo kasipag na magpahayag ng ating pananalig sa iba, ganun din kalakas ang ating pagyabong sa buhay pananalig o sa buhay panampalataya. Kaya kinakailangan na tayo ay magkaroon ng pagkilos, magkaroon ng pakikilahok magkaroon ng ating paglalakbay sa mga kanman lalakbay sa panampalataya. Nasa taon tayo na naghanda para sa Yubileo 2025 o Yubileo 2025 na kung saan tayo ay uunlad sa ating pananalig sa pamagitan ng ating paglalakbay na may pag-asa. At ang paglalakbay na may pag-asa ay mangyari kapag ka tayo ay kasama-sama na kalakbay ang ating pong Isus na sarino kasama ang iba at ang lahat ng tao upang tayo ay maglalakbay sa buhay pananalig upang ang mundo ngayon na nasubra na sa pagkamaterial at pinailal na ang kayamanan ng mga material at pinairal na ang mga bagay-bagay na makamundo ay magkaroon ng pagbabago at ang lahat ay magkaroon ng pagbabalik loob. Sa salitang Hebreo, tisyo ba? O ang kahulugan noon, babalik sa Diyos. Babalik tayo sa Diyos. Magkaroon tayo ng tunay na pagbabago upang ang hamen o pananalig pistibo o credo ay uunlad sa ating mundo, hindi lang sa ating sariling mga puso. Ulitin ko po, hindi ang personal na pananalig natin ang mahalaga. Ang mahalaga, isinasabuhay natin ito at ipinapahayag para sa iba upang ang pananalig sa Diyos na umuunlad ay pananalig na nagbigay buhay sa mundo na nagugutom, na uuhaw sa mga espiritual na bagay, madat sabi, nagugutom at nauuhaw sa Diyos. Isa ka, isa tayong lahat na may misyon sa pagdala ng mabuting balita na dalhin natin ang Diyos kahit saan man. Amen? Purahin natin ang Diyos. Magsitayo po ang lahat. May namahal kong mga kapatid, hindi kailanman niloob ng Diyos na tayo ay mamatay. Nilalang niya tayo upang mabuhay. Subalit pinili natin ang kamatayan. Muli tayong pinagkalooban ng buhay ni Kristong ating manubos. Kaya dumapit tayo sa ating Ama sa pamagitan niya. Atin pong itutugon, Ama, lumakad nawa kami sa iyong liwanag. Ama, lumakad nawa kami sa iyong liwanag. Ang Santo Papa at mga obispo, naway patuloy na magpahayag ng mabuting balita ng maling pagkabuhay ni Kristo, manalangin tayo. Ama, lumakad nawa kami sa iyong liwanag. Ang mga pinuno ng pamahalaan naway tularan ang habag at kabutihan ni Jesus sa pangangalaga sa maging sa kanyang pinakaabang kapatid, manalangin tayo. Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ang mga mamamayan na mga mahihirap na bansa, daway maakit na lumapit kay Jesus na naging isang dukha para sa ating kapakanan, manalangin tayo. Ama, lumakad na wa kami sa iyong liwanag. Ang mga may sakit at mga may mabibigat na pasanin sa buhay, naway makadama ng katangi-tanging pag-ibig at pangangalaga ng Diyos sa kanila sa pamamagitan ng pagmamalasakit na nagmumula sa kanilang mga pamilya manalangin tayo Ama lumakad nawa kami sa iyong liwanag ang mga namayapang tapat sa Panginoon nawa'y itaas sa walang hanggang kaligayahan sa langit manalangin tayo Ama lumakad nawa kami sa iyong liwanag sa tahimik idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan makapangyarihan Diyos. Nasa iyong kamay ang aming buhay. Taglay ang pagtitiwala sa iyong mapagpalang pangangalaga. Inalapit namin sa iyo ang aming mga kahilingan sa mga ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna lahat. magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo kapatid upang paghahain natin tinay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambarayan ng banal. Ama naming lumikha sa paghahain ng banal na pagpapalitan ng iyong mga kaluob at ng aming alay. Kami pinapagsalo mo sa iyong buhay na tangi at walang kapantay. Ipagalob mong ang aming pakikinabang sa iyong pakikisamang aming maasahan ay siya ring umiral sa aming pamuhay araw-araw. Sa pangitan ni Sokristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayon ipinagdiriwang ang paghain ng misiyas ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Siya talagang maaasahan at ang katapatan niya sa panagutan ay siyang bumago sa dating pamumuhay sa na namihasa sa pagkasalawahan. Ang dangal ng tao ay ganap na itinampok upang mamana namin ang pakipagkapatid kay Isos. Kaya ka isa namang yun, si si awit ng papuray siyang pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan yung Espiritu ng banal ang makalob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong sa Kristo. Bago niya pinagtiisang kosang loob na maging handog, hinawa ka niya ang tinapay. Pinasalamatan ka niya. Pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang balagat at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Pagsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalatay. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa walakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak, kahit iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin ng simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparyan. Alalahanin mo rin, mga kapatid, naming nahimlay na may pag-asang silimuling mo buhay, ganyan ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawarin na patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Berhin Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang San Jose. Kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri, ay sa Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. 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 sa tagubilin ng mga galing na otos at turo na Isus na natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alam mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sana. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan raw araw iligtas sa kasalanan at talay sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan, ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Isu Cristo, sinabi mo sa si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ay yun siyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis na makasalanan ng sanibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Oh, no announcement. Pagdalaw ng Birhe ng Antipolo sa puong Jesus Nazareno ng Quiapo. Inaanyayahan po ang mga ministry, organization at samahan ng ating simbahan at lalo't higit ang mga deboto ng mahal na Birheng Maria na salubungin ang pagdating ng mahal na Birhe ng Antipolo dito po sa ating simbahan sa darating na April 27, 2024, Sabado. Ang misa ng pagtanggap ay saganap ganap na ikasampu ng umaga na pangungunahan ng ating rektor na si Reverend Father Rufino Sescon Jr. Pananatili po ang mahal na birhen ng Antipolo hanggang Martes, April 30, 2024. At ang misa naman ng pamamaalam ay sa ganap na ikaanim ng gabi na pangungunahan naman ni Most Reverend Roberto Santos, Obispo ng Antipolo, at susundan ng alay lakad para sa kapayapaan patungong Antipolo. Makiisa po tayo. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno, ang mga ito ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, huwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Manatili kang kapiling ng iyong sambayanan na ipinapakinabang mong pinapakinabang mo sa iyong sariling buhay. At ngayon mong kami pasulong na makahakbang mula sa dati naming pagkamakasalanan patungo sa pagbabagong nagdululot ng iyong kabutihan sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa dakilang tahanan ng ating poong Jesus Nazareno kay narito sa loob at sa labas ng Basilica Minot, Pamasang Namanan, Jesus Nazareno, kami na-ugnay sa iba't ibang social media platform at na posting sa iba't ibang paraan. Naway ang inyong panalangin ay dinggin ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa lahat na nagbibigay ng tulong at donasyon sa KIAPOT Church. Pagpalaan kayo ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kayo lagi ng poong Hesus na sa inyo. po natin ang lahat ng naglingkod, lahat ng nakiisa sa atin. Naway, pagpalain kayo lagi ng poong Hesus na Pananalig, isang miting katangitangin ng tao. Manalig tayo sa Diyos. At ang ating buhay ay may sasayin. Ngayon na po ang pagbasbas. Mangyari po lamang itaas bagya, manggabay-bagay na pasbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Inaig mo sa ng krus ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kailangan niyang kan na nagsusumamo sa iyo. Makamtan na wanila ang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan may itang naloob na tinatanaw. Basbasan niyo po ninyo ang mga dalamang imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang may makaramdaman. Sa pamitang ng binisya nito na maala ng pangakon sa binyag, na ikaw at ng at bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo na makapangirihang Diyos Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kintaglay ang kapipaan, pag at pag-asa ng poong Isus Nazareno. Salamat sa Diyos. Pagpapalain natin ang ating poong Isus i